Hello. Hello mga kababayan, kumusta kayong lahat? At uh, nagbabalik tayo dito sa ating channel. All right. So, bago ang lahat, ipaalala muna natin sa mga taga-America, Europa, parts of UK, and Canada to download the Sendwave app dahil para po 'yan sa OFW, libre magpadala ng pera sa Pilipinas. Walang bayad. Kaya gamitin ang promo code Maharlika magkakaroon ka ng $20 free credit sa unang padala. Kaya go-go ka na. Alright. Mga kababayan, mainit ang ating issue ngayon. Okay. Para share share ninyo Miss uh, Ina, my Perez, Jazz at marami pang iba. So thank you for being there. So, uh, actually kanina pa dapat tayo mag-vlog. Kaya lang galing po ako sa police kung saan pinablatter o ni-report ko Si Lisa Ahas Araneta Smugs Okay Dahil napag-alaman ko mga kababayan Na nagpapadala Ngayong holidays ay nagpadala Si Lisa Smugs Ng mga tauhan niya dito Hindi na lang natin papangalanan ang mga uh, Pinadala niya dito Pero isa sa nandito ngayon Ay si uh, Melquiades Melquiades Robles Ng PCSO Okay at napag-alaman natin, mga palangga, hindi natin alam kung ang ginamit ba niyang pagpunta sa Amerika ay ang regular passport niya o ang kanyang diplomatic passport. Kasi pag diplomatic passport, pwede sila magdala ng perang sandamakmak para ibayad sa hitman o sila mismo ang hitman. At kapag na target nila ako, ay lilipad sila pabalik ng Pilipinas. Alright? So, Napag-alaman natin mga kababayan, mga palangga, na hindi lang iisa ang mga nandito ngayon na mga taong gobyerno ni Lisa Smuggs at may dalang huge amount of money. Okay? Kailangan malaman ng taong bayan at ma-preempt ang kahayupan ng babaeng ito. Tangay na ka, pinablatter na kita, nireport na kita sa dito sa Amerika ngayong araw. Inireport ko mga kababayan ang pangalan ni Lisa Smugs at lahat ng mga possible niyang, mga posible gagamitin na tao. Hindi na lang natin sila babanggitin ang pangalan pero mahaba ang listahan ko na inireport po natin kanina sa Los Angeles Police. Okay? Na kapag may nangyari sa akin, okay? At ang napag-alaman kasi natin mga palangga na informante galing sa ating puting ahas sa Pilipinas, mga kababayan, ay nagpapasurveillance dito si Lisa Smugs. So, hindi ko hindi natin alam kung sino sa inatasa ni Lisa sa dami niyang pinadala, kung sino ba ang magbabayad sa hitman, si Melquiades ba? O kung sino pa man. Okay? Kasi hindi lang isang tao ang nag-confirm sa akin na may mga nagbabakasyon ngayon dito sa Amerika. Bakit ka magbabakasyon? Actually, isa yan sa uh, statement ko kanina sa police na sinasabi ko uh, doon na ang mga, like tayo mga Pilipino, pag Pasko, di ba? Pasko, Desyembre, di ba? Dapat nasa mga pamilya natin tayo. Itong mga taong inutusan ni Lisa Smugs na what? Magbakasyon? mag-hire ng hitman at kung ano pa man. Ang pamilya nila ay nasa Pilipinas. So inexplain ko ito mga palangga kasi isa doon sa mga question yung suspected, you know, yung uh, ano yung mga suspected crime, okay na pwede niyang gawin sa akin. So inilitan niya ako doon mga palangga. Actually, sinabi ko doon sa akin report na napag-alaman ko galing ito sa ko, sa aking mga puting ahas sa Pilipinas, di ba? Na ito ang pwede nilang gawin. Na na nga sa kan si na is this the the first lady? Ang sabi ko, yes. So pinakita ko yung mga pictures namin, sabi ko I was their supporter. I support, sabi ko I supported them since 2015. So pinakita ko lahat yung information na mag-ininvite nila ako sa kasal, picture lahat, isinalansan ko po sa police blatter ko, police report ko. Para kapag may nangyari sa akin, mga kababayan, alam ng gobyerno ng Amerika na wala akong kaaway dito sa uh, Amerika kung di ang gobyerno sa Pilipinas na sa ko. So ipinalawanag ko lahat kung paano ako nag-start na makilala tong mga taong to at na-amaze, you know, yung nag-asikaso sa akin na pulis na amaze dun sa mga pictures na pinakita ko. Naniniwala siya na hindi ako na nabubuang na sinasabi ko kilala ko ang first lady as ah. Sabi ko, here's our pictures during this, during that, da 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 Sabi ko, I went back home during the campaign, da da da, -da. Lahat inipinilawanag ko mga kababayan. Kasi ang pera, ng bayan na ninanakaw ng buwaka ng inang lisang yan. Okay? Kayang kumitil ng buhay yan. At hindi natin sila bibigyan ng chance na kikitili nila ang buhay ko ng ganun-ganun na lang. Kaya kailangan malaman ng buong bayan na ang kala mo yung buwaka ng inang lisa na yan at si Kuting, si Marcos Jr. Akala ninyo, ang, ang drama nila ay ba baala sa mga paganyan-ganyan. Pero gumagapang sila hanggang Amerika dahil gigil na gigil sila sa akin. Hindi nila ako kayang gipitin dahil hindi nila ako hawak. Dahil kung sa Pilipinas lang, ay kaya nila akong pugutan ng julo dyan, mga palangga. Dahil nasa kanila lahat ang power. So ngayon, magpa, nagpapadala sila dito ng magsusurveillance sa akin. At yan, mga kababayan, kailangan ninyong malaman at kailangan din malaman ng gobyerno ng Amerika. Okay, ng mga pulis. And even the immigration, I reported them. Nireport na kita, Lisa, tang ina ka. Akala mo, ha? Kahit first lady ka, inireport na kita sa immigration. ini-report ko na lahat ng mga posibleng mong alipores. Inilitanya ko lahat ang mga pangalan ninyo. Dahil oras, Okay? Nagumalawa mga kademonyohan ninyo. Recorded ito. Ito naririnig ng buong bansa. Buong mundo ang boses ko. At wala akong kaaway mga kababayan kundi ang pagkikritisize ko sa hinayupak na gobyernong itong sinuportahan kong binudol kayo. Ito ngayon ang ganti nila sa akin dahil hindi nila ako kayang bilhin. Naalala nyo nung you know, kinausap ni Smugs si Taberna para kasuhan ako, di ba? Oh, kaya kasuhan ako din sa Pilipinas. Kasi gusto nila akong gipitin. At ngayon, pinapagana ng buhok ang inang niya niyang hayop na yan. Na dapat bukasan nyo na, Pilipino. Nagpapapunta ng mga tao dito para mag-surveillance, mag-stalk. Actually, stalking is, you know, punishable here in the US. So kung gumagapang kayo pa ilalim. Okay? Inireport ko na kayo lahat. Inireport ko na ang mga pangalan ninyong lahat. Inilatag ko na lahat ang mga posibli mong gagamitin Lisa Smugs. Akala mo kaya mong bilhin ang lahat ng tao? Wes, hindi mo mabibili ang lahat ng dito sa ng tao dito sa Amerika. At ano, magpapadala ka dito ng hitman? May bitbit -bit na huge amount of money gamit nagkukubli sa diplomatic passport, diplomatic immunity? Ha? Akala mo magwawagay ka, buha ka ng ina ka? Dahil oras na may mangyari sa akin, alam na ng taong bayan na ikaw ang demonyo. Okay, but hindi ko kayo hayaang magwawagi. Mga kababayan, hindi natin hayaan ang mga hayop na ito. So kung pagapang sila na parang ahas, Swiss ahas yung mga yan, pumupunta sa Amerika at naghahanap ng what? Hitman? O sila na mismo ang titira sa akin at lilipad pabalik ng Amerika? pues Lisa, hindi ka makakaligtas. Akala mo kahit magwagi ka sa iyong kahayupan, makakaligtas ka sa, sa uh, krimen na gagawin mo? Hindi ka makakaligtas sa Diyos at sa bayan. Dahil dyan sa krimen na ginagawa nyo sa Pilipinas, hindi ka makakaligtas. Hindi ka forever. Yan. Sabi ko nga sa ilulubog kita sa kumunoy. Hindi ko hahayaang magwagi ang kahayupan nyo ni Kuting at sampo na mga smuggler at polboronik mong kasabwat. Dahil imagine ninyo mga kababayan, may pinalabas sila na itong uh, uh, nahulihan ng pangpajarbog na si Amit Chandramani na may property dito sa Malibu. oh, maaring what yan ay may mga contact dito na mga tutorial sa Amerika. It's okay lalabanan kita. Lalabanan kita. Wala man akong billion pesos, wala wala man akong pera, mga kababayan, pero lalabanan ko sa katotohanan, lalabanan ko sa tama yung hinayupak na babaeng ito. So ngayon, mga kababayan, yan ah, dahil galit na galit siya sa akin, galit na galit sila sa akin dahil nailalabas ko yung mga impormasyon ng pagnanakaw nila. Okay? Natatakot sila sa video sabi ni Mickey Bad Girl. Kung di ka naman si Raulo kung di ka pa naman mudlo, you know, budod, lahat ng kaibilan nasa iyo na. Wala sa akin ang video. Nandyan sa tabi-tabi mo lang. O, oh, wala sa akin ang video ng Paul ni Kahit ano pang gapang mo dito sa Amerika, magpadala ka ng mga tao, gagamit ka ng mga tao, maghaharas sa akin. Kahit pigain mo ko, walang video na iluluwa ko. Dahil nasa tabi mo lang, maaring ka mag-anak mo ang may hawak ng video. Yan, clue yan. Kung hindi ka ba naman syunga. Yung polboronic video, mga palangga, hindi lang. Marami ang may hawak na nito. Maaring ka mag-anak mo, Lisa Smugs. At kaalyado mo dyan. Kaya huwag mong, huwag mong hinahabol-habol ako dito sa video. Ano? Magpapa, magpapaano ka? Magpapapategi ka dito? Hmm. Yes, mercy. Inireport ko na po sa police kanina. Suppose hindi kanina pa tayo mag magbablog. So I spent time para i-blatter ang lahat ng kanilang mga pangalan at number one si Lisa Smugs. Nilitanya ko lahat. Lahat ng pwede kong ilitanya. Sinabi ko sa kanila na kapag may nangyari sa akin, walang iba kung di ang tumegi sa akin ay si uh, Marie Louise Cacho Araneta Marcos, the first lady, the ahas of the Philippines, and the president, Marcos Ferdinand Marcos, Ferdinand Romualdez, Marcos Jr. Sila at wala ng iba. Akala mga kaligtas kayo, butang ina niyo. Tandaan niyo dito sa Amerika, kahit cold case, na nasusold, hindi nabibili ang batas katulad dyan sa Pilipinas na binibili ninyo may mga mangilan ngilan but dahil sa bunganga kong ito at kailangan ko expose sa taong bayan Chris GB added sabi sa wala there will be a revelation next year marami yan mga palangga akala mo dahil superpower ka dahil hawak mo ang gobyerno dahil si Kuting ay under desire at hawak mo ang pera ng bayan ay kaya mo akong habulin dito, gamit ang pera ng bayan, nagkakamali ka. Sabi ko nga, kung kaya mo manggapang, ako hindi ako gumagapang. Di ba? Straightforward. Kailangan ipaalam sa buong mundo na ikaw ay manggugurgur ng tao kapag hindi ka napagbigyan. Dahil hindi mo ako kayang bilhin. Eh. Walang katapat na salapi para bilhin mo ako gamit ang pera ng bayan. Hindi ako katulad ng mga aso, mga tao-tauhan na tango ng tango sa kapututan -ka mo, ka buturan mo. Kapulburunan mo para lang umaamo -uma sa iyo. Hindi ko kailangan ng posisyon, hindi ko kailangan ng pera dahil kaya akong mabuhay at kumain hindi katulad ninyo. Ang pagpupulburon nyo ay kinukuha nyo pa galing sa pera ng bayan. Jutang ginina ninyo. Bangag ang malakanyang sabi ni Miss Sonny Topak. Well, ano pa nga palangga? Pulburon. Remy, thank you. Kaya thank you sa mga prayers ninyo, mga palangga. So, marami dito ngayon, nas na mga uh, bataan ni sa Smugs na nagbabakasyon sa Amerika. So, sabi nga sa akin, ang aking informante, Miss Maharlika, mag-ingat ka. Dalang iba sa kanila nagdala ng huge amount of money. Okay? Kaya paano ka makadala ng pera dito? That's immigration violation. 25,000. Ilan ba? 10,000 pala na 25,000. 10,000 dollars lang ang allowed. Pero I'm not sure lang kung ang ginamit is uh, Philippine passport, the regular passport, o yung diplomatic passport. Kaya mga kababayan, alam nyo na na tinatarget ako ng mga buwakan ng inang to dahil hindi nila ako kayang bilhin. Hindi nila ako kayang bilhin para tumahimik. Sabi ko nga, isang beses lang tayo mabuhay sa mundong ito. Itataya ko na ang natitira kong buhay. Hindi para ibuwis ang buhay ko, kundi para malugmok yung mga yan sa komunoy. Dahil sila ang nambudol, sila ang nagwalang nag hiya sa atin, sa inyo lahat. say thank you sa mga prayers ninyo. Ngayon, mga kababayan, sana ang video ni Kuting, wala nga sa akin palangga. Wala sa akin, ang clue, maaring nasa kamag-anak ninyo. Kaya wag nyo akong dinadamay-damay di dyan sa pulboronic video ninyo. Unang-una, hindi ako ang humithit. Hindi ako ang swimming hot, Hindi ako ang bangag. At hindi ako ang nagkuha ng video ang habulin mo yung kumuha ng video habang bangag na bangag si Kuting. Hindi ako, wala akong kinalaman. Habulin mo mga kamag-anak mo, mga kaibigan mo, mga appointees mo. Bago ka magurgor, mauna na si Lisa, sabi ni Florenda Fendwick. Palangga, kakampi natin ang langit. Right? Kakampi natin ang langit at kakampi ko kayo. Ang katotohanan ay nasa atin. Kaya mag kita mo ginagawa, 'di ba? Dal gigil nagigil siya, naghanap siya ng mga taong mangharas sa akin. Matagal nang gumagapang si Lisa Smuggs. Naghanap siya ng mga taong takutin ako at sindakin ako. At ngayon, itong holiday, ito yung worst. Nagpapadala siya ng mga tao dito para mag-stalk sa akin. Pangay ka, akala mo matalino ka? Matalino ka sa panggagantyo. Mas matalino ako sa sa'yo dahil nalaman ko ang kahayupan mo. Di ba? Bakit ayaw mo ang kasuhan? Bakit ayaw mo lahat ng mga inaakusa ko sa inyo? Bakit? Takot ka. Di ba? Takot ka, Lisa, putang ina ka. Lulubog kita sa komunoy. Kasabay ng taong bayan. Yung pagnanakaw mo sa kaba ng bayan, pakikisabotan mo sa smagda sa lahat ng mga sindikatong hinayupak ka. Pagkuha nyo ng pera ng bayan, kayo ang dahilan kung bakit may kagutuman. Lahat kayo. Akala mo matalino ka? Hmm? Ilulubog ka rin ng mga taong akala mo kakampi mo ngayon. Ilulubog ka nila sa bangin at sa, sa kumunoy. Yan ang pakatandaan mo. Dahil hindi forever ang power mo. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan. Alright? Kayo dyan sa, sa, sa uh, Pilipinas patatagalin nyo pa ba ang ganitong klaseng klasing uh, klaseng gobyernong ito? Nasayang ang boto, sabi ni Teresita. Excited po ako, sabi ni St. James Sidenio. Sa so, mga kababayan, ito. So dapat alami, uh, i-share nyo, at sabihin nyo sa taong bayan na si Smugs ay gumagapang papuntang Amerika para what? Iligpit ako, takutin ako, sindakin ako. Hindi ka magwawagi. O oferan na ng... Sabi ko nga, walang katapat mo, Hindi na magwawagi ang offer mo kahit sino pang emisaryo ipadala mo. Kahit sino pang demonyo ang ipapadala mo dito sa Amerika. Okay? Walang katapat. Hindi kailanman mababayaran ang prinsipyo ko at ang pag, pag ano ko sa inyo, pag durog ko sa inyo. Lalo na pag durog ko sa pulboronic ninyong uh, gobyerno. Ito mga kababayan. Actually, December 19 pa ito. Pag-usapan natin, ito. Kaya galit na galit sa akin itong hinayupak na to, Dahil yung appointee niyang si Akuzar. Okay, remember si, si uh, Department of Human Settlement and Urban Development, DHSUD. Sekretary na si Jerry Acuzar na kung, nung, nung nakaraan, nung December 2, kung saan umaten siya sa kasal nung anak. Di ba? Yun ay anak ni Jerry Acuzar. Doon sa bataan. Remember that? Anak yun ng kanyang appointee. Anak, anak ng appointee ni Marcos Jr. Tama ba? Anak ng appointee ni Marcos Jr. na si Acuzar yung kinasal. Kaya ninong siya. So, compare niya to. Yung inappoint niya. Sino ito? Para lang ma-refresh ang inyong utak. Itong si Akusar po ay, ang asawa niya ay si Maria Teresa Ochoa, kapatid ng dating executive secretary ni Noy Okay? So yan ang inappoint niya dyan sa, uh, ano, sa DHSUD. Ngayon, sino ito? Si Akusar. Siya lang naman ang may-ari ng San Jose Builders incorporated. So ngayon mga kababayan, nakarating sa atin, actually December to second week pa to ng December, nung ating kababayan, ay nag nagrip ay December 16 to be exact, ito yung date. Tignan na natin. Okay. Tungkol sa kondo niya. Teka lang. Tanggalin lang natin itong pangalan. May pangalan. Baka makita at baka gorgorin nila. Okay? Kailang protectahan natin ang ating puting ahas. All right, mga palangga. So ito. Miss Marlika, pakita ko lang sa inyo para makita ninyo yung uh, sinasabi ko. Ayan. Ayan yung message sa akin, palangga. Basahin ko. Sabi dito, Maharlika, magandang araw from the Philippines. Isa ako sa condo unit owner na nabudol ni ako, Zar. Dali-dali kaming pinatira sa, sa Victoria di Manila. Pero hindi siya nag-disclose na wala palang occupancy permit galing sa Manila City Hall ang kondo na pinatira niya sa amin. Batikan na manluloko si Akuzar at Kawawa ang mga nabentahan niya ng kondo. Ipapasak sabi nito, ipapasa ko pagkatapos ng message na ito ang notice of violation na binigay ng Manila City Hall sa ka, uh, sa kumpanya ni Akuzar na New San Jose Builders. Hindi din mailipat ni Akuzar ang titulo ng kondo ng mga buyers maski nakabayad na ng cash dahil na, na na, isinanla ng kumpanya sa mga banko ang condo units namin. Okay? Siguro makaka-relate kayo dito kung kayo ay bumili ng condo dito sa San Jose Builders na 'to. Actually, mga kababayan, even si Roy ng Bagong Lipunan ay biktima ni Acuzar dito ng San Jose Builders noong 2012. Uh, ang nangyari naman kay Roy, sinend sa akin ni Roy, Asa na yon? Sinan sa akin ni Roy yung checke uh, cheque na pinagbayaran niya nung 2012. Ito mga palangga. Sinan niya sa akin. Okay. Ano tong cheque na ito? Okay? Ito yung kay Roy. I hope makita. Ayan. Nakita niyo yan? O. Oh, ayan o. No, JLA. O. Oh, yan yung bank account. Under yan sa name ni Akosar. Ano yung ano na yan? Ano yung pera na yan? But anyway. Si uh, Kaloy Roy ay bumili o kumuha ng condominium unit noong 2012. Kaso lang mga palaga, napagalaman niya the same the same story na yung palang ano, yung palang uh, condo na binili niya, mga kababayan, ay nakasan uh, naka or may uh, naka-pinauupahan. Okay? Pinauupahan. So ibig sabihin, mga kababayan, yung panluloko nitong akusar na to, it's the same thing ng panluloko ng at, na panloloko dito sa ating uh, ka, you know, uh, citizen, ng ating follower o ating kababayan na hindi nila, mga kababayan, hindi nila materhan ang condo unit, yung marami sa kanila dahil nakasala sa bangko at hindi maibigay sa kanila itong uh, occupancy permit. Okay? So ngayon, bakit ko sinasabi ito sa inyo? Para maintindihan nyo, in the past, mga palangga, itong si Akusar ay may kaso na ang kanyang kumpanya sa ombudsman. Actually, na-report na rin natin ito na nung panahon ni Noy okay, dahil ang kanyang asawa, ni, si, ang asawa ni Akusar ay kapatid ng executive secretary na si Ochoa ay walang habas na sila ng korupsyon ng panahon ni Noynoy. -Noy. At yan po, nasa, social, nasa online lahat yan ang sinasabi ko kahit i-Google ninyo. So, nung time na yon noong panahon ni Noynoy, -Noy, mga kababayan, ay sangkot itong kumpanya ni Akusar na ginawang sekretary ni Kuting sa DHSUD. At ang, ang itong, itong uh, uh, ah, ahensya na ito ay conflict of interest sa kanyang negosyo. Dahil ito ay mga housing. di ba? Urban development. So, by the way, going back dito sa kay Akuzar, nung panahon ni Noynoy, -Noy, ay nasangkot ang kanyang kumpanya dito sa issue ng PRC, na si uh, chi, uh, PRC Chief Teresita Mananzala na pumasok sila sa magkasabwat sila sa kontrata. Ano yung magkasabwat na kontrata? ng 2012, mga kababayan, okay, na kunya, na <clears throat> ang ginawa nitong ano na to, itong ginawa ni Akuzar at ng PRC ay what? Ang sabi ng PRC, kailangan nilang i-transfer ang uh, executive office. Kailangan nilang maghanap ng marerentahan. At nahanap na nila itong uh, pagmamay pagmamayari ni Akuzar. Okay. Ni uh, Jerry Akuzar noong 2012. Ngayon mga palaga, lingid sa kaalaman ng taong bayan, ito pala si Akosar at itong PRC ay talagang magkasabwat na sila dahil bago pa sila nag uh, bidding, 'di ba? Magsasabit ng bidding, hindi lang dapat isa, dalawa, tatlo, apat, 'di ba? Dapat maraming mga participant. Lingid sa kaalaman ng taong bayan, itong si Akosar na kumpare ni Kuting Jr. ni Marcos Jr. na inappoint niya noong 2012 ay nakipagsabwatan na sa PRC para rentahan ang kanyang uh, Victoria Tower sa Quezon City na nagkakahalaga ng 12.2 million pesos kada taon and 3 years ang kontrata. okay And also meron pang uh, hiwalay na 13.954 million pesos para sa pagbili ng mga equipments. So ngayon, mga palangga, lingin sa kalaman ng taong bayan noong, ten, noong uh, 2012. Okay? Bago pala nagkaroon ng bidding, itong uh, PRC ay kontratado na. Kasabwat na ang kumpanya ni Akosar. shorten ko lang. Ang kumpanya ni Akosar, kasi ang bidding nila is November... Uh, no, okay. Ang bidding nila mga palangga, ito, is November 23. Okay? November 23 of 2012. Okay? Ano? November 27. So November 27, 2012, nagkaroon ng, uh, ng pre-bid conference para daw sa mga, uh, you know, yung paupahan nga kung sino ang pwedeng makapagbigay ng mababang paupa sa PRC. So, lingid sa kalaman ng taong bayan, dahil ito'y 2012 pa na issue, shorten ko na lang para mas maintindihan ninyo. Kaya natin babasahin yung article. This, bago ang bidding, mga palangga, ay nire-repair na inihahanda na ni Akosar ang kanyang uh, Victoria Tower sa Quezon City para paupahan sa PRC. So, ibig sabihin, yung bidding na ginanap nila palabas na lang yun. Kasi ganap na, ine-expect na ng PRC, hindi nag, ine-expect, nag-usap na ang PRC at si Akuzar, ang uh, si Builders, na sure bull na, na sila na, na, sila, sila na ang magrerenta dyan sa tower na yan, sa Victoria Tower na yan, sa QC, na paupahan ng 12 million pesos kada taon. So nakita nyo bakit kailangan ikwento sa inyo ang nakaraan. Dahil lingid, lingid, sa kaalaman ninyo, baka hindi nyo pa alam, talagang ang ina-appoint ng minahayupak na Lisa Smugs na ito at nikuting ay may mga taong may bahid ng korupsyon. At ito ay nasa ombudsman. Hindi ko lang alam kung anong update ng kaso. Ibig sabihin, noong panahon pa lang ni Noy ang executive secretary ay bayaw ni Akuzar, ay gumawa na sila ng anomalya niloko na nila ang taong bayan, ang pera ng bayan na kunyari nagbidding-bidding, kunyari sa ganitong date, November uh, 23 nagbidding, pero like uh, weeks before that bidding, nire-repair na pala itong sasabing uupahan nila kasi kasado na ang panggagansyo nila. Nakita nyo, bakit kailangan natin ikwento sa taong bayan ito mga palangga? Kasi nakikita nyo yung history ng pambubudol. Pambubudol ng ni Akusar at ni Kuting. Ngayon, nakita niya ng may history ng pagdanakaw katulad kay Mel Robles. Nakita niyo halos lahat ng in ni Marcos Jr., ni Ferdinand Marcos Jr. a.k.a. Kuting Paul Boronic ay mga kawatan. At hindi ako ang nagsabi niyan, documented yan, nasa mainstream media yan. Kahit i-google niyo pa. Imagine ninyo ipagkakatiwala ang multi-billion pesos taxpayers money dyan sa DHS uh, UD na yan, Department of Human Settlement and Urban Development, na noon pa lang, 12 million kada taon. Okay? Ang kanilang kikitain sa what? Sa magkasabwat na kontrata with the PRC and itong si San Jose Builders. Ako ba nakadiscover yan? Hindi. Dokumentado yan, nasa ombudsman yan, nasa korte yan. Pinapali, pinubuksan ko lang ang inyong mga isipan dahil ang daming nag-message nag, nag sa akin na mga kawawang uh, homeowners o mga condo unit owners, mga palangga. Ito pa nga ang sabi ng ating cond, ang, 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 uh, report sa atin. Ah, uh, ito may video pa ako papakita. Actually, na, hindi yung condo unit yun yung condo unit. eto tignan mo ito. Tignan natin baka makita yung pangalan. Ayan yung sitwasyon ng condo unit, mga palangga. Na nireklamo nire nila dito kay Aposar. Imagine nyo na hindi nila mapaayos-ayos, bayad na ang mga taong banyan. Yan, yan, yung stairs. Diyan sa Manila yan. Okay? Yan ang Manila. Okay? Ito pa. Tignan natin. Mga palangga. So nakatambak yung mga simento, hindi makadaan ang mga tao, yung mga homeowners, dahil hindi nila inaasikaso. Okay, another issue here. Mga kababayan, ito video. Ah, paano ba yan? Ayan, pinapakita yung bulok. Ayan, mga bulok-bulok lang. Ayan, nakita nyo? Okay, pinakita na dyan sa video na yan, although medyo malabo, na bulok na bulok at yung fire exit pala yon, Yung far exit pala yung pinakita ko. Ito, mga palangga. Okay, this is fire exit, oh, VDM Victoria Tower Condo Fire Exit. So ito ba, ito ba kuting, yan ba ang nilagay mo dyan sa DHSUD na mismo yung kanyang negosyo? Yung con yung mga condominium uh, con uh, units na hindi madaanan ng tao, tapos binigyan mo dahil binigyan mo ng ng uh, posisyon bilang isang sekretary, Lisa Smugs, hayop ka binigyan niyo ng pwesto isang mabigat na pwesto as secretary para huwakan yang uh, human settlement na yan pero hindi niya ma-settle ang isyu sa sarili niyang negosyo. Even mga fire extinguisher hindi gumagana base sa ating informant. Mga kababayan at ang mga ano pa, ang naka, ang nakakalungkot pa dito mga palangga. Okay? Yung mga homeowners na nandoon na. Okay? ay, ito, December 6, 2023. May kopya tayo dito. Babasahin ko na lang palangga. Ang sabi pa dito sa text ko, na sinisingil sila pa ng illegal na 1,000 pesos, 1,000 pesos na monthly fee. Ito, basahin natin. O, sabi dito, Dear Mr. Saki, ito yung presidente ng San Jose Builders. We are writing to express our objection to the recently issued memo regarding collecting a monthly fee of one thousand pesos from Victoria D Manila 2 okay, unit owners and renters residing in the units. Okay, please see attached memo. As VDM to residents, we believe that this collection is in direct violation of Presidential Decree Number Nine Five Seven and the Twenty Fifteen amend Amended Master Deed. with declaration of restrictions of DM VDM2. So sinisingil sila ng 1,000 pesos na illegal at illegal against sa batas. Okay? First and foremost, sabi ng ng, ng uh, reklamo ng mga homeowners, PD 957 Section 27 explicitly prohibits condominium developers from levying fees upon condomin condominium unit owners for alleged community benefit. it stipulates that fees for common comfort security and sanitation may only be collected by a properly organized homeowners associations and with the consent of most unit owners who accept and reside in the condominium okay moreover this okay this issue memo contradicts this provision and raises serious legal concerns. Moreover, the 2015 Amendment Master Deed with Declaration of Restrictions of VM, VDM2 Section 4A clearly outlines the responsibilities and obligations of the condominium developer. San Jose Builders or the NSJBI, the provision specifies specifies that NSJBI shall form and organize a condominium corporations not later than two years from the issuance of the certificate of the final occupancy. Occupancy. Okay? So, yun nga. Hindi pa, wala pang uh, certificate of final occupancy. Kasi nga, mga palangga, binibend, nakasanla pa sa bangko, sinanla ng developer, ng sana si builders, etong mga unit na ito, pero bayad na ng mga right owners. Imagine niyo kumita na sila sa right owners, kumita pa sila sa sanla sa bangko. For sure, alam nyo to na may kondo. Nang may kondo dyan sa Pilipinas. Ngayon, sabi dito, in accordance with the Condominium Act or RA 4726 and the Corporate Code RA 11232 to manage the condominium common areas, it is evident that at present, there is no legally constituted VDM2 corporation because VDM2 has no certificate of occupancy. Kita nyo? NSJBI has been issued two notice violations. Ito na yung sinabi niya kanina. By Manila City Hall dated April 27, 2023, this year, and May 25, 2023 for illegal occupancy of residential floors without a certificate of occupancy, which is in direct violation of National Building Code PD 1096. So nakita ninyo, etong class C ang ina ni Marcos Jr. nag appoint siya na kunyari, lingkod bayan, pero ito mismo ay lumalabag sa batas. Dahil ito'y documented ito. Itong mga binasa ko, dokumentado ito na may violation si Akuzar, ang San Jose Builders, sa uh, Maynila. Ngayon, mga kababayan. Tuloy natin. Given this legal and regulatory discrepancies, the collection of monthly fees is uh patently illegal and unjustifiable. We firmly believe that our rights as unit owners are being disregarded and this hasty and unauthorized fee collection scheme is unacceptable. Therefore, we demand that the mandatory collection of 100 pesos monthly fee from unit owners, residents and renters be suspended until the necessary legal requirements and regulations are met. Additionally, we request your adherence to the law, to the laws and regulations governing condominiums and property ownership. We trust that you will take this matter seriously and address our concern. Yun, ang sabi. So imagine ninyo, 100, 1,000 P1, pesos sinisingil ang mga homeowners at yung mga renters ng ilegal. Eh kung mayroong 1, 1 million na renters yan at homeowners, hindi eh, tiba-tiba -diba na naman ang hinayupak. Di ba? Tiba-tiba diba -diba na naman sila. Eto kaya, kaya, kailangan kong ikwento sa iyo kung sino si Akuzar na kumpari ni Kuting na umaten siya ng kasal sa kasagsagan, di ba, kinagabihan may lindol at mayroong baming at nagtago ang hinayupak na Marcos Jr. Ferdinand Bongbong Marcos Jr. a.k.a. coating Pulburonic. Ang kapal ng mukha mo. Ang ina-appoint mo lahat kawatan katulad mo. What do you expect? ba? Diba? Kawatan, di ba? Kawatan talaga sila lahat. Ngayon mga kababayan, alam nyo na, meron ba dito mga condo owners? Mga kapalangga, kawawa yung mga tao, kawawa yung mga renters. Sisigilan kayo ng 1,000 pesos. Actually, marami akong kaibigan na may mga problema sa kondo. Ako, hindi ko alam dahil wala naman akong kondo unit sa Pilipinas. Di ba? Wala akong kondo, wala akong ninakaw na pera na bawal. Well, hindi ko naman sinasabi palangga porket may kondo kayo, nagnakaw ko. I'm just saying, dahil maraming may mga kondo unit ngayon na biglang pag ni upunikuting ay may mga kondo unit galing sa pangangamkam sa pera ng bayan. Nagkaroon ng kondo unit, mga kababayan, dahil sa Kai kuting at Lisa Smugs dahil sa pagnanakaw nila. So balik ako dito sa threat sa akin, mga kababayan. Grabe, ang yayaman nyo na, magnanakaw pa kayo, sabi ni Belinda Albino. Kaya nga ito yung nilalaban ko, mga kababayan. Imagine mo kung gaano ka grateful, gaano ka jejemonyo ang Marcos Jr. at ang Lisa Smugs sa taong bayan. Tinraidor tayong lahat. Hindi lang ako, lahat tayo. Yung mga homeowners na sinasabi ko, yung mga magsasaka. Lahat, teachers, nurses, OFW, lahat tayo, kahit na vendor, lahat tayo tinraidor ng gobyernong ito at kailangan nyo ng kumilos at mag-speak up day. Dahil uubusin nila ang pera at manggugurgur na sila ng tao kapag hindi nila kayang bilhin. Katulad ng ginagawa na pagapang sa smugs dito na nag-send na mga tao dito para harasin ako, takutin ako, or gurgurin ako. Gamit bit -bit ang pera ng bayan. Gaano kahayop ang mga taong ganon? After kong sinoportahan ang mga ginayupak na ito, inispend ko ang buhay ko, pera, panahon. Pero dahil kinertisize ko ang mga jutang jenemes, ang mga polboronic, dahil polboronic, ibangag, gugurgor talaga ng buhay niyan. At kala nyo kayo lang ang marunong manggurgur na? No? Akala nyo kayo lang ang may kamay? Ah, Lisa, kahit magbitbit ka pa ng pinaka malupit, okay, na malupit na ano mo, na -gu -gu ng tao mong manggugorgor Hindi ka makakasiguro kung sinong unang matutumba. Hindi lang kayo ang may ngipin at kamay. Tandaan mo. At idadrag kita dito. Papasikatin kita sa buong mundo na ikaw, Maria Luis, Katcho, Araneta, Marcos, Butod, Mudlo, Butod, ay manggugorgor ng isang vlogger at hindi lang vlogger, manggogorgor ng Pilipino. Kaya kahit anong gawin mo, kahit hawak mo pa ang pera ng bayan, pare-pera namin ngayon, ikaw ang pinakawat, powerful dyan sa Pilipinas, hindi mo ako kaya. Dahil hindi mo ako kayang bayaran. Akala ko akala mo magwawagi ka? Dahil po ka? Hmm? Dahil ikaw presidente? Hindi kita papayagan. Sampo na mga judgment mo. Nakatabi mo. Bangag, sabi ni Christy Lever. Bangag talaga palangga. Pulburonic eh. Sabi ni Cotton Pee, nakita na pala ni Jason sa... Well, kakilala niya kasi yung may hawak. <laughs> manong Jay, gusto mo may reveal ko? Huwag na. Baka manong si Lisa Mataranta. Hayaan mo na laban dyan. Thank you, mga palangga, sa inyong dasal. Para kailangan ninyong malaman na gumagapang si Lisa Subags hindi niya kaya. Tignan nyo. Tignan nyo, mga palangga. Sabi ko nga, dati sa inyo, munumuran nyo ako. Ayaw niyong maniwala. Sa so, sinasabi ko, and now, you're there for me, for, for the Filipino people. Ano bang mapapala ko dito? Katulad na ipapagapang pa ako sa manggugurgor. Di ba? Kung para lang ako sa pera, eh di, tinanggap ko na yung offer nila. Hindi na ako nagsalita. nagbalik dag tad na ako. Ay, galing-galing ni Kuting. Miaw, miaw, miaw. Ang galing ni Risa. Shh. Di ba? Pero pinili kong tumayo sa tama. At ito ngayon, yung kapalit. Risky ang buhay ko. Do natatakot ako? Hindi. Ba't ako matatakot? Sabi nga siya lang parang may kamay. Kung kaya nilang dumukot, kaya ko rin silang dukutin. Kung kaya nilang manggurgur, instinct yan palangga. Kapag ang isang tao ay nasa bingid na kailangan niya idepensa ang kanyang sarili, kung dukutan, laman sa laman, kaya ko rin yan. Kung tuslukan, tsuktsakan, gurguran, kaya ko rin yan. Pero traidor ang kalaban natin. Kung gusto sila ng harap-harapan, wala tayong urungan dito. Kung sila ay man enough, but they're not gonna do that. They're not man enough in the first place. They are snake enough. They are ahas and kuting. So, hindi sila tao. Kasi ang tao at totoong may pagbamahal sa kapwa at sa Pilipino, hindi lalaban ng traidor. Never ever ako lumaban ng traidor sa buhay ko. Lumalaban ako ng paharapan. Kahit sa mga kaibigan, hindi ako nagtatraidor. Sila nagtatraidor sa akin, madalas. <laughs> Pero buong buhay ko, sabi nga sa akin ng nanay ko, sa lahat daw ng anak niya, ako pinakamatapang. Kasi hindi ako sumusum nagsusumbong. Bata pa lang ako, pag may nambuli sa akin, sinuchok-chok ko agad. Yan what I mean? Tumatayo ako at hindi ako nagtatrader na pagtalikod, babanatan ko ng bonggam-bongga. Harap-harapan ang laban. Hindi ako si Lisa na hindi ako kayang kasuhan kaya gagamit ng tao. Duwag lang ang kayang gumawa niyan. Kung matapang ka, Lisa Smugs, dahil hawak mo ang pera ng bayan, matapang ka, kasuhan mo ako. I challenge you. Kasuhan mo ako sa lahat ng pinagsasabi ko. Di ba? Superpower ka. At kung matapang ka, harapin mo ako. Huwag kang gumamit ng mga sawang pinapagapang mo dito o kung saan man. You're not gonna win. Hindi aayon sa iyo ang kabutihan. Ang umaayon sa iyo ka ngayon. At hindi ka forever, hindi nyo matatapos ang term nyo. Dahil dudurugin kayo ng taong bayan, kaya ngayon, abalang-abala kayo sa pangangawat. Mga kababayan, eto ba? Mananatili ba kayo sa ganitong klasing gobyerno? Kayo, ulit-ulitin ko, men in uniform, you have to speak up. Alam nyo kung gaano kadjimonyo tong Lisa Smugs na ito. You have to speak up for your people. Di ba? Ngayon, dahil hindi mo ako kayang bayaran, mga haras ka. Gagamit ka ng tao, gagamitin mo ang power na ninakaw nyo. Dahil nga, based sa affidavit, signed affidavit ni attorney Glenn Chong, ninakaw nyo ang boto ng Pilipino. Nakipagsabwatan kayo, kayo sa Smartmatic. Sa pa You know that already, mga kababayan. Tinkerbell, all Filipino people must speak up now. Dahil kung hindi kayo mag-speak up, susunod, kayo dyan sa gobyerno, kayo na susunod na gugurgurin. Hindi nyo ba tinatanong yung mga sarili ninyo? Di ba natatakot kayo ngayon? Even mga lawyers, Diyan sa pideya na tinatakot ni Lazo. Ni Virgilio Lazo. Di ba? Floating nga yung mga yun. Pinagtatapon kung saan saan. Yan yung vlog natin. Ano? Takot kayo? Duwag kayo sa isang botod mudlo? O ganun na lang ba kayo? Eh mga duwag kayo. Kailan kayo, yung paglalaban ng bayan? Tapos da, uh, may pasigaw-sigaw pa kayo? Ngayon magre day na naman tayo. Panahon ni Rizal, uh, ano? Aka, ano ni Rizal? Resalde. O oh, ano, ngayon, mag-ano na naman kayo ng flag, magpa-flag ceremony naman kayo, magsasalata na naman kayo, o, oh, kayo mga Pilipino, dapat sa buhay ang mga kagitingan ni Rizal, ang paging matapang ni Rizal. ba diba? Si Rizal ay ganito, ganyan, ganyan. O, oh, bakit kayo nga nga? Bakit wala kayo mga balls sa isang butlog mudlo na si Lisa Smugs, na reyna ng smuggler ng polboron? Hanggang ganyan na lang ba kayo? kailan kayo kikilos? Itigil nyo na yan pag celebrate celebrate kay Rizal kung hindi nyo isa sa buhay at kay Bonifacio, well, tapos na sa kanya, si Rizal na susunod. Kay Rizal, kung hindi nyo isa sa buhay, ang buhay ang pinaglaban niya sa na, na bayan niya. ba diba? Hanggang ngak-ngak kayo pero wala kayong balls, hindi nyo nahawa ang tapang ng mga bayani natin. Dahil ang intention nyo lang, Mangam kam. But, I'm giving you time. Now, not tomorrow, but now, you speak up. Diba? For ma'am Raga. So, ito po ang ginagawa nila. Again, umiikot ang tumbong ni Lisa Smuggs. Especially dun sa vlog natin na pulboronic video. ba? Diba? Galit na galit sila. Kaya nga, inunahan na nila yan eh, na kapag ang video ng pulburon o kung ano man na nagsisinghot si Kuting ng pulburon, ay wag daw paniwalaan kasi do, yun daw ay fake news. Kundi ba naman mga syunga? So natataranta na sila, napapraning sila. Ganun po ang, ano eh, ganun yung tama ng mga nagpupulburon. Wala na silang puso para sa taong bayan. Wala na silang puso sa mga tao. Ang, ang pusong itim nila, umiikot lang sa kanilang circle sa kanilang mga kabarong pulburonic at sa kanilang mga kabarong magnanakaw. Lulubog, lumulubog, hindi, eh, lubog na ang Pilipinas. Lubog na kayo, di ba? Sino bang namamayagpag? Negosyante, oligarchs, pulburon. Ano ba nararanasan nyo dyan sa Pilipinas? Nakaranas ba kayo? Ano ba itong si Akusar na to? Oh, ilang housing project na sinasabi ni Kuting? Naibigyan ba kayo ng housing project? Nakita nyo ba na ina-announce sila na umaalwa na ang buhay ninyo? Recently, nagpalaba sila na kesyo 200,000 ang naibibigay na trabaho ng kanyang pledges, ek, -ek, ek ng travel niya from the, you know, travel ni Kuting. And the last one year, two years, putang ina, asa-asa ng trabaho? Bakit marami pa rin umahalis ng OFW kung maraming trabaho? Yan ay mga katang isip nila. Paul yan. Hindi kasi no specific. Anong sektor ang nabigyan nila ng trabaho? Na 200,000. May pinresent ba sila? Na itong mga taong ito ay nabigyan ng trabaho? Kung meron silang result na nabigyan ng mga trabaho, madali lang ipakita sa taong bayan na may naibigay na trabaho. I-interviewin mo lang yan ng randomly. Eto na dito tayo sa sektor ng sa healthcare sector, dito sa uh, mga teacher, okay, sa education, sa construction whatsoever, di ba? Madali lang ipakita sa taong yan. Pero ano pinapresent sa inyo? Puro mga katang isip. Puro mga figures na hindi mo alam kung saan mo hahanapin. Puro party ang ginawa ng hinayupak na yan. Ngayong December, tatlong parte ang ginawa ng Congress at namigay pa ng milyon-milyon, kalahating milyon na mga parapol at kung ano-ano pang mga papremyo sa mga kongresista na hindi na nila kailangan ng papremyo kasi pera ng bayan yan. Dapat nga ang mga politiko, di ba, nas ang ang ipinapractice nila modest life, di ba? Hindi sila dapat nag gumagasta ng pera ng bayan. Pero ang nangyayari sa Pilipinas is opposite, mga kababayan. Dreaming you. Maawa na kayo. Ano sabi? Please, men and uniform, maawa na kayo. February 26, ulitin natin. Joe Mack, we're praying for you, Miss Maharlika. Jolita Malyari. Yeah, mga kababayan. So yan ang nangyayari ngayon. So balikan natin, sa kapapasok lang, nagpagda, nagpag, nagpadala po si Lisa Smugs. Okay, ayon sa ating putingahas, ng mga hitman dito sa akin. Gusto nila akong gurgurin. Pero nai-report na po natin sa police. At unang-una ang pangalan ni Lisa Smugs na hahanapin kapag ako ay kanilang sinaktan. One million house daw ang pangako ni Kuting, sabi ni Efren Maka. Ayun na nga, palangga. Asa na yung one million house? 'Di ba? Yan ay statement ng mga bangag. Bangag lang ang nag-statement ng ganyan. Nakakamis si Tatay Digong, sabi ni uh, Glenn Russell. People power na, sabi ni Raindrops. Eh, mga palangga, nakasalalay sa inyo dyan sa Pilipinas. Miss Marley, kapag check mo nga sa NSO kung si Kuting Bay, anak talaga ni Imelda Marcos, sabi ni Elma. We don't know, mga palangga. Dahil sa kasinungalingan nila, Posibleng yes, posibleng no. Okay? Sa dami ng kahiyupan na ginagawa nila sa taong bayan, hindi na natin alam kung kailan sila nagsasabi ng totoo. Pero actually, hindi sila nagsasabi ng totoo. Sa bawat buka ng bibig nila ay puro kasinungalingan. Yoka Vlog, yeah. Ito ang ginagawa, mga kababayan, ni Lisa Aranet, Lisa Araneta Marcos, the first ahas of the Philippines. Buong mundo, nag-hire, okay, ng mga magpapagurgur dito sa akin. Nagahanap ng mga taong gugurgo sa akin. Well, nailagay na kita sa police report, Lisa, at sikat ka. Nailagay na ang iyong pangalan. At pag may nangyari, ikaw ang una-unang iimbestigahan. Ikaw ang una-unang gurgurin. Kaya yung mga tao mo, alam mo, hindi ko alam. Marami siyang mga kababayang ginagamit ng mga tao. Yung mga tao mong pinapupunta dito sa Amerika, mag-isip kayo. Dahil sinama ko ang mga pangalan ninyo. Lingid sa inyong kaalaman, binitbit ko lahat ng pangalan ninyo. Oh, ano kayo ngayon? Tignan natin. Laban sa laban. Laban sa katotohanan, laban sa mga jejemonyo. Tignan natin kung sino magwawagi. Akala nyo kaya nyo pangimasukan? Imagine nyo mga kababayan. Dahil wala ako sa Pilipinas, gumagamit sila ng tao papunta dito. Ganon sila ka jejemon. So, how much more kung nadyan ako sa Pilipinas? Baka ginawa na nila akong sisig at pinulutan na ako ni Kuting at ni Ahas. Hindi yan malabo mangyari. Dahil evil sila, ganyan sila mag-isip. Hindi nila ako kayang patahimikin. 'Di ba? Ano ang strategy nila? Remember may vlog, o si Sindakin ba o Oplan patahimikin? Katulad ng nangyari sa SMNI, nangyayari sa ibang mga vloggers, sa mga mainstream media, nakapag nagsalita ka, nag-criticize ka kay Marcos, kakausapin ka na, oh, tumahimik ka, babayaran kita. Katulad sa mga vloggers ngayon na, na iba ng, you know, yung mga, may mga million-million followers. Diba? Nagbigla nag-switch, 'di ba? O, yung iba, mga mainstream media, babayaran kita. So, ko yung salary mo. 20,000 ba tinatanggap mo? I will make it 40. O, ililipat sila dun sa mga media na kaalyado nila sa smugs. Ngayon, kung hindi ka papayag, actually, wala kang lusot eh. Pag hindi ka pumayag, tatakutin ka, kakasuhan ka, at pinaka-worst, ipipersilapid ka. So, yan, mga kababayan. We are praying for you, Inang Bayan. Thank you so much. So kaya ako, sabi ko nga, actually, kinakausap ako ng ang mga taong malapit sa akin na kaya mo pa ba, sabi sa akin. Sabi ko, ngayon pa ba ako aatras? Putang ina. Ngayon pa ba tayo atras mga palangga? Matapos na binababoy na ang bayan, ngayon pa ako atras? Lahat tayo mawawala sa mundong ito. Mabuti nang ilaban na natin ang buhay natin sa maayos. Sabi ko nga, kung kapalit ng buhay nating lahat ay kaalwanan ng tulit, ay wag pala lahat kasi mauubos tayo. kung kapalit ng kinangilang buhay. Tiyan e mo si Rizal. Bakit ko pinag-uusapan, di ba? Si Rizal, binuwis ang buhay. Umayos ba ang Pilipinas? Hindi. Di ba? Lalong gumulo. Ano nangyari kay Rizal? tinraidor. Tinraidor ng sarili niyang bayan. Nakita nyo? At hindi tayo dapat, hindi tayo dapat mag uh, mi ultimo a katulad kay Rizal. Hindi natin papayagan na ganun-ganun lang tayo gurgurin. May social media na tayo. Dahil kasi hindi mo si Rizal ng Pilipinas eh. <laughs> Di, babalikan natin yung history ni Rizal. Siguro sa December 30th. If I have time, Babalikan natin at isa sa buhay natin at nanam namin natin ang bawat iniwan niyang kataga sa ating mga Pilipino. Nakakaawa yung bayan. Ako, sabi ko nga palang na, narating ko na ang para sa akin in my own uh, definition of tugatog ng tagumpay. Na-reach ko na yan may kanya-kanya tayong definition ng tugatog ng tagumpay. Kung ang tugatog ng tagumpay ni Lisa Smuggs ay kakamkamin ang pera ng bayan, maging reyna ng pulburon at smuggler, ako ang tugatog ng tagumpay sa akin ay family, simple life, travel at makakain ako ng tama na hindi ako nagnanakaw kahit kanino o sa kaba ng bayan. That's my tugatog ng tagumpay. Kanya-kanya tayo ng definition. At gusto ko na marating din ng taong bayan ang tugatog ng tagumpay na nararamdaman ko. Hindi mo kailangang sobrang yaman o daming mga, mga material na bagay sa buhay. Enough lang to have a peaceful life. Sana kayo dyan. Yan ang mapangarap ko sa inyo eh. Yan ang pangarap ko sa inyo palangga. Ba't ba ako nangangarap sa, na mangyari sa inyo yon? Hindi eh, ko alam. Hindi ko alam bakit concern ako. Pag umuwi ako dyan, tum umiiyak ako kasi gusto ko ibangon kayong lahat. Ano magagawa ko? Hanggang pangarap lang ako. Kaya ginagamit ko yung platform ko to speak up na baka sakaling may kakampi tayo sa gobyerno. Eh akala ko kakampi natin to si Kuting eh. Binaboy tayo. ba? Diba? Ulit-ulitin ko, pinapagradan ako mga anakis ko. Mama, ano ba yung ingay-ingay mo? ba? Diba? Hindi naman magbabago yan eh. Which is na Sinasabi eh, ng mga anak ko. They're grown up na sila eh. Yapo na nga ako eh. Hindi naman magbabago yan. Lahat magnanakaw yan. It's the same thing na sinasabi ng mga kaibigan ko. No! May mangyayari sa Pilipinas. Hindi ako naniniwala hindi na magbabago ang Pilipinas. Maybe hindi sa panahon ko. Maybe 10 years? 6 years? ano uh, not 6 years. Of course, hindi pa sila kuting. Maybe one day. Yun ang pangarap ko na alam ko doable bolito kapag meron tayong leader na hindi pulvoronik. Pangarap ko na makabili kayo ng pagkain ninyo, maipaaral nyo yung mga anak ninyo, magkaroon kayo ng peaceful community. Although we cannot be perfect, kasi kahit naman dito, magulo din ang community namin. Pero at least, mga kababayan, hindi yung isasaing nyo na lang, uutangin nyo pa. Bakit ko alam yan? Mga palangga, isasaing nyo pa lang, pupunta ka kay sa pinsan mo, kamag-anak mo, iuulam mo na lang, bukas wala kang ulam, yung anak mo papasok, mangungutang ka, tapos hindi ka papautangin, di ba? Gano'ng kasakit sa magulang? Sa isang ina na wala kang opportunity like OFW, kakain ka. Mama tanghali, wala kayong uulamin. Anong gagawin mo? Utusan mo yung anak mo? O mangungutang ka sa pinsan mo, kapitbahay mo? Baka mari, pwede pa pahirap naman ng dalawang kinong bigas something-something lahat na kung tutuusin hindi dapat nararanasan natin sa dami ng pera ng Pilipino, ng gobyerno natin. Gaano kasakit sa isang magulang na kinabukasan papasok ang mga anak nila, walang kakainin sa umaga, pupunta sa eskwelahan nang kumakalam ang sikmura. Gaano kasakit yan samantala sa malakanyang Overwhelming ang pagkain party bayad sa mga diputang mga mainstream vlogger, mga demonyo, kawatan, lahat. Bakit ko alam yan? Galing ako dyan. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, hindi ako mamamatay, hindi ako tatanda ng ganitong klasing buhay. Kailangan mo magsikap. Yeah, ulitin ko, kaya hindi ako nagpasilaw sa pera Diyan sa gobyerno dahil marunong ako kumita ng pera. At young age, pagka-graduate ng high school, hindi ako kaya pag-aral dahil madami kami. May mga nagka-college, you know. Anong sabi ko? I have to work. Summer, uh, summer, syempre, graduate tayo ng what? April? March? No, alam ko na, hindi ako makapag-kolehiyo. Anong ginawa ko? Nagsumikap ako, nag-working student ako ng bonggam-bongga. Dahil sabi ko sa susunod na semester, papasok ako. At nangyari yun, mga kababayan. Kaya, kung ano, sabi nga, if you can imagine it, you can have it. So, kung kaya mong imaginein sa buhay mo na matatakas mo ang kahirapan, kaya mo yun. But, sa case natin sa Pilipinas, ang problema natin yung gobyerno. Diba? Ang gobyerno ang problema natin ngayon dahil ninanakaw nila ang pera, mga palangga. Sabi ni Aming, di baling walang ulan basta may bigas pero kahit bigas wala pa rin. Ang dami nagme-message sa akin, mga palangga, nakakalungkot. Pero mga hinayupak sa gobyerno, nagbabayad ng hitman ng paggugur-gur dahil ang isang marlika ay in-expose ang kanilang katiwalian. Hindi nila kayang matanggap dahil ang mga tao nakapaligid sa kanila, mga kababayan, na akala nila kakampi ay isa sa mga puting ahasko na gusto nilang pasabi sa buong Pilipino na hey, maharlika mga kababayan, ito ang ginagawa ni Lisa Smuggs at ni Marcos Jr. Mga giatay, ulit-ulitin ko, okay, dahil ang kaya lang ibato ni Lisa, Ahas Araneta sa akin ay what? Hindi ako nabigyan ng pwesto. Yan ang pangbato nila sa akin na katangahan at nakakatawa. Paano may appoint ang isang US citizen? Sige nga. Paano may appoint? Hindi ako katulad ni Paul Soriano na nagpa-appoint na isang Amerikano. Blue passport ang ginamit. Yan ay inappoint ni Lisa at nikuting. at yan ay violation sa ating konstitusyon. Violation, betrayal sa mga Pilipino at isa yan dapat sa grounds na alisin siya sa pwesto. Yan pa lang kay Paul Soriano mga palangka. Kung investigahan lang ng Kongreso at Senado yung mga yan, tanggal na yan kagad. Impeach na yan after the proceedings. Kasi nag-appoint siya ng isang Amerikano. Baka sila Larega doon tahimik ngayon, sabi ni Lori Fernandez. Walang bayag. ba? Diba? Andiyan in a point. What advisor for, ano, to fight uh, poverty? Putang ina. Anong pinapa-fight niyang poverty? Nga nga. Yan yung mga taong walang bayag, walang pagmamahal sa Pilipino. So, kailangan tandaan nyo yung, yung mga taong yan, Miss Lorna Guevara. Ay, no. Psalm 91 lang po, Madam Harlika. Basahin nyo po para ligtas kayo, Felix. Thank you so much. Tatay Digong, please tulong, sabi ni Ramon Orati. Kaya nga nananawagan tayo sa ating mga palangga, sa ating mga kababayan, lalo na sa men in uniform. Sabi ni Ermi, ingat ka sa pagkain, baka lasunin ka. Good point yan, palangga. Actually, recently may ano may mga, well, you know, yeah, may nag advice din sa akin yan. Venus Diaz, arigato. Yung Coke video, sabi ni Joan Ramos, wala sa akin palangga. Pero sigurado ako, ang isa sa may hawak niyan, kamag-anak nila. At yan, ang magpapalubog sa kanila. And you have to wait for that. At kay Michael Ma, sabi ni Kawachi, marami na mapalangga. Sa dami na in natin dito, isang taon na ako mahigit na nag nag, nag, nag dito sa inyo. You know? Hindi, tayo, hindi natin susukuan, hindi natin susukuan yan mga palangga. Hindi natin papayagang magwagi sila. Dahil naniniwala ako na may mission ako galing sa Bathala. Dahil even sa blogging ko, hindi ko in-expect, hindi ko pinangarap ito. Hindi ako katulad ng iba, sorry to say sa iba dyan, na ay gusto ko mag-vlog. Kasi feel ko lang, kasi ang dami ng blogger. you know, ganito, ganito, gusto kong kumita. Hindi po ako nag-start dyan. I started blogging because my, of my love for, for all of us. You know that, Remy? Ulitin ko, dahil sa pagnanakaw ng ating balikbayan box, dyan nagsimula si Marlica. Panahon pa lang ni Noy Noy. Wala pa si Kuting dyan, wala pa si Pangulong Duterte. Yan ang laban ko. Hindi ako nang sumunod sa uso. Sinunod ko yung nararamdaman ko na paggalit dahil binababoy tayo ng gobyerno. So kahit sinong gobyerno, kapag binababoy tayo, we have to speak up. Muli, this is your fair lady, Maharlika. Thank you po sa inyong panonood. At nandito lang ako. And thank you sa prayer ninyo. Now, alam nyo na kapag ako ginorgor, si Lisa Ahas Araneta Marcos ang may pakana. Thank you.